guys, this is your vegetarian beshi JLU and welcome to my channel. Our video for today is going to be a collective random haul. So if you want to see what I got, then please continue watching. Okay, so mga besh, actually mark safe ako nung 10-10. So itong mga ipapakita ko sa inyo is actually mga nabili ko before pa pero hindi ko pa nabubuksan kasi medyo busy, ganyan. Tapos, medyo chill lang tong video na to. But before I start, I wanted to let you know that meron ongoing giveaway yung best friend ko wherein you can win 10 prizes. So yung mga prizes niya are dried flowers arrangement, potted moonshine, potted parva, a bundle of dried lavender, young living essential oil, lemon, and lavender, tag 15 ml, gold earrings, o diba, may pa-gold earrings siya, Bath and Body Works Lily Green Tea Perfume, and dalawang bottle of aromatherapy na sleep body lotion. Ayan. So, all you have to do to be able to win is to follow their Facebook page and IG. So, apat yung kailangan nyo na i-follow, which is Flora and Pear PH. Ilalagay ko somewhere in the screen yung mga mechanics as well as on the description box below. So, all you have to do is follow 4 pages and 4 IG accounts. So, at Flora and Pear PH, our Gold Manila, Brand Bucket PH, and also yung Domesticated Oilers. So, yung apat na yun, meron siyang FB page and meron din silang Instagram. If I'm not mistaken, all you have to do is follow them on their IG and like their pages. Tapos, mag-tag kayo doon sa mismong pinost nila na giveaway. Tag 3 of your friends to have one raffle entry. So, ayan. So, 10 prizes yon. So, mas marami ang mga tao na pwedeng manalo. So, please join the giveaway, like their pages. Alam niyo yun, parang medyo effortless ka naman sa pag-like and pag-follow dun sa mga pages nila. And also, you might want to recheck kung ano yung mga ino-offer nila. Especially yung sa Flora and Pear. Meron sila mga dried flowers kasi, di ba, uso yung mga dried flowers ngayon. Tapos, yung our Gold Manila, dun ako bumibili ng mga jewelries ko, as in yung mga authentic na gold jewelries. Tapos, yung brand bucket naman, usually marami silang iba-iba yung binibenta nila galing from out of the country, from Dubai, from US, like for example mga chocolates, mga damit, ganyan. And yung domesticated oilers, if I'm not mistaken, siguro yun yung mga essential oil, okay? So, please make sure to join their giveaway kasi sayang, di ba, 10 yung mananalo. Lalo na yung gold earrings, medyo target ko yun eh, kaya sumalit na ako sa pag-giveaway niya. So, ayan, and so, dami ka namang sinabi, let's start. Okay, unahin ko yung ito kasi hindi ko pa ito na-open. Although, binuksan ko lang yung plastic para mabilis tayo. This is from Camille Co. Ayan. Actually, in-order ko to kasi nagkaroon siya nung parang PVC na bag. Eh, di ba tag-ulan na? Actually, medyo may mga problem ako dun. Meron ako mga kailangan kong i-paint na mga or i-restore na mga bag kasi, di ba, usually maaraw. Tapos, may mga, yung mga bag ko na nauulanan, nagtutuklap siya, di ba? Sayang naman. Tapos, yun, lalo na kapag regalo sa akin, parang nangihinayang ako na tinatapon or pinapamigay. So, as much as possible, tinatry ko sila i-restore. Tapos, tsaka, pag ayaw ko na talaga, as in, hindi ko na talaga carry, then that's the only time na pinapamigay ko siya, ganyan. Or hanggang sa masira na lang siya, ganyan. So, kaya, naisip ko, bumili nung kanyang product. So, actually, gustong-gusto ko si Camille ko. Lalo na yung mga TikTok niya, yung IG niya, yung mga YouTube videos niya. So, ilalagay ko somewhere in the screen. At saka, down into the description box below, yung mga, mga tawag dito, information. So, ganito lang yung packaging niya. May brown paper, tapos nakalagay something for you, Camille ko. Ayan, ganyan lang. And I bought this for 295 plus 120 na shipping. So, yung 295, pre-order ko siya in-order. So, yan. Tapos, ganito lang siya. I ordered the bag tan. Ayan, ganyan lang siya. Tapos, may nakalagay things. Medyo may konting dent to eh. Ito oh. Ayan, hindi masyadong kita. Pero anyway, hindi naman ako bothered dyan. Sinabi naman sa akin nung team niya na merong maliit na damage dito. Pero hindi naman ako bothered dyan. Kasi pangaharabas ko lang din. And I think mas okay na gumastos ako ng 295 para sa bag na pwedeng mabasa kaysa dun sa mga bag ko na, alam mo yon na gustong gusto ko tapos nasisira siya dahil sa ulan. So, ayan. Meron kasi akong, kung napanood niyo yung nag-barter ako, meron ako Michael Kors na PVC rin na bag na clear. So, this one naman is tan. Ayan. Para
at least ito, meron akong pangharabas kapag umuulan. Lalo na hindi naman tayo masyadong nagagala, diba? Diyan lang, usually sa grocery or kapag may errands lang, ayan. So, that's one. Tapos, ito naman is, I got this from Hey Marie PH sa Shopee. So, actually, nakita ko, she's been my friend or colleague from work before. Tapos, nakita ko meron siyang Facebook page. And nung nag-scroll ako dun sa kanyang page, nakita ko meron siyang ganito na tinitinda. Tapos, nag-inquire ako sa kanya. Tapos, dun ko nalaman na meron pala siyang Shopee account. So, yung kanyang Shopee account is Hey Marie PH. And I got this for 650 buy one take one. And I know na I'm late in the game. This is the Michelle de Basics. So, ayan, buy one take one to, besh, 650. Hindi ko matandaan kung magkano yung regular price niya. Parang before, kasi parang 700 or 900 yata yung regular price niya nung una siyang nag-release. So, this one, ayan, buy one take one, 650. So, actually, kaya ako siya binili kasi, yung mga brushes ko, medyo yung iba, sobrang harabas ko na, ganyan. Tapos, parang, di ba usually kailangan mong i-wash yung brushes mo ng once or twice a week. Eh, pagka hinugasan ko yung brushes ko, wala na akong magagamit. Actually, ito, nagamit ko na tong face brushes kasi hinugasan ko or nilaban ko yung mga brushes ko. Pero this one, hindi pa. So, I'm sure alam nyo na kung ano yung itsura nito. Pero just the same, pakita natin. Itsura niya. Actually, guys, sulit siya for buy one take one at 650 kasi yung lalagyan pa lang, sobrang okay na siya. And so, ayan, meron lang siyang card, tapos meron din foam, and very, okay yung packaging ni Hey Marie PH kasi kahit na meron siyang mga ganito na protected naman yung mga brushes, talagang nag-bubble wrap pa siya, nag-effort siya mag-bubble wrap besh. So, ayan, nagamit ko na yung mga brushes. Meron siyang 5 na face brushes, tapos yung pink naman is actually more on the eye brushes. Okay, dun sa face brushes naman is in pink. Tapos, ganyan lang. Meron siya ulit na card. And then, nandito yung 6 na eye brushes. I mean, like, isa sa eyebrow. So, 5 yung mga eye brushes. Ayan. So, hindi na ako masyado magdadwell dyan, mga besh. Kasi, alam nyo naman, late in the game na tayo. Pero kasi, medyo hindi ko carry na bumili ng brush set niya na 5 pieces. Tapos, 700 to 900 yata nag-range yun. So, although I love Michelle D as an influencer and content creator, and I want to support her, pero alam mo yun, kapag medyo pricey, nagdadalawang isip ako. And so, it's good na nakita ko na nakasale siya. And 650 buy one take one, yun. At least yun, kaya ko pa. So, ayan. Tapos, dalawa na lang yun nandito. This one, the reason why nag-haul na ako is para malaman ko kung kaya ko ba itong buuin. So, this is the, sa Shopee ko siya nabili. Ilalagay ko yung mga link down to the description box as well as ilalagay ko somewhere in the screen kung saan ko siya nabili sa Shopee. This one, I bought for 209. Tapos, may 50 pesos siya na shipping. So, yung regular price niya is actually 500. So, this is called the Infinite 3-tier multi-purpose removable kitchen cart storage. So, alam ko, meron mga cart. Meron ako talagang gustong-gusto na cart, which is 485. Pero kasi, temporary lang. Kasi, itong tinutuluyan ko ngayon is really not my house. So, yung kabilang house, yung sa parents ko, dun talaga yung, nandun talaga yung mga gamit ko, yung mga kwarto ko. Pero kasi dito kasi ako nagpi-film at times, and dito rin ako nag-work. So, weekdays nandito ako, sa weekends ako umuwi sa amin. So, ngayon, gusto ko na maayos yung, marami kasi ako dinadala ng mga gamit, tsaka mga makeup dito. So, if you have watched yung mga Shop My Stash, tsaka yung nag-declutter ako, ganyan, so makikita nyo na sobrang marami talaga akong gamit. And usually, gusto ko na nire-rotate ko sila at ginagamit ko talaga sila. Kaya, there are times na talagang pag umuwi ako sa bahay from here, ginagawa ko yung mga nagamit ko na, inuuwi ko sa bahay, tapos mag-shop ulit ako dun sa stash ko, tapos dadalhin ko dito, and then that's the things that I use for filming. So, ang dami ko na namang sinabi. Anyway, so ito yon, kailangan ko siyang buuin. Ipapakita ko somewhere in the screen kung ano dapat yung insura niya, pero, yun, i-open ko to later, tapos pakita ko sa inyo kung mabubuo ko siya. But, kung di ko man siya mabuo, ilalagay ko naman kung ano yung kakalabasan niya dapat or yung itsura niya dapat somewhere in the screen. And also, this one naman, i-open ko to in a while. So, this one is a coffee table. Small na coffee table. Nakalagay ito, modern square coffee table, 260 yung kanyang regular price. Pero, I got it for 226 lang kasi meron akong ginamit na voucher. So, yun. Usually, kapag bumibili ako sa Shopee,
I use Shopee Pay kasi may mga vouchers sila na 20% cashback, yung mga ganyan, or kaya meron sila mga 20% discount, yung mga ganyan. So, yun, dun ako nakakatipid. So, open ko na to. Okay, so mga besh, as you have seen earlier, actually naka-bubble wrap siya, well packaged siya. Tapos, ganito yung itsura niya sa loob. So, bubuuin mo siya. Ayan, ganyan. Alright, so tingnan natin kung kaya ko pong buuin. The reason why hinol ko na rin siya kasi para pag hindi ko kayang buuin, at least mapagawa ko sa tatay ko. Pero try natin buuin. Pakita ko sa inyo. Okay, so ganito yung itsura niya. Wala siyang instruction, pero palagay ko madali lang siya. Tiningnan ko yung picture niya para lang alam ko kung paano ko siya ikakabit. And maganda dito is meron na siyang kasamang screws and meron na siyang maliit na screwdriver din. Ayan. So, try ko buuin and then balikan ko siya yung kabila. Actually, mabilis lang siya kasi may mga butas. Ayan, may mga butas. Ito, ayan, ganyan. Kailangan ko siyang screw dito sa magkabila. Kasi pagpapatungan ko to ng aking maliit na Christmas tree. Actually, mabilis lang siya. Pinagpapawisan ako kasi ayokong buksan yung electric pan dahil wala naman akong mic, yung mic lang ng cellphone ko yung gamit ko. And cellphone yung gamit ko sa pagpipilm usually. Aking iPhone 6 na binili ko sa Australia ng second hand. Ayan. Yan. So, ayan, buo na siya. Ang gagawin ko na lang, i-screw ko yung mga may butas na ganyan. I-screw ko lang para matibay siya. Tapos, eto, usually pinapatong lang siya kasi meron siyang mga ganyan, no, mga butas. Papatong mo lang siya doon. Sa butas, syempre. Yan. Ayan. Actually, ganyan na siya. Buo na siya. Maliit lang na coffee table. So, ilalagay ko na lang yung mga screw para matibay siya. Yan. So, it's done. I think, na-screw ko naman na lahat ng kailangan kong i-screw. And, meron siyang dalawang extra na screw. So, ayan. Ganyan lang siya. Maliit lang siya. Ayan. Tapos, dito ko papatong yung aking 2 feet na maliit na white na Christmas tree. Ayan. Okay, so, ganito yung itsura niya. Ayan. So, try lang natin kung kaya ko siyang buuin. Okay, so, ganito yung itsura niya. Ayan. Tapos, ito, tatlong ganito. Kasi, para sa tatlong layer. Ayan. Ayan. Tapos, andito yung mga gulong niya na may screw. So, maliit lang yung gulong niya. Ayan. Parang medyo mas komplikado siyang gawin kaysa dun sa kanina. Pero, try natin mga besh. Gawa ko ba siya ng maayos? I think nagawa ko naman siya ng maayos. Pero this one, parang hindi siya masyadong sturdy. Well, I'm not expecting much for 209 pesos. Pero, yun lang. Medyo hindi siya masyadong sturdy. So, what I'm going to do is, yung mga ganitong puti, ilalak ko siya sa mga ganito para meron siyang added support. Yan. So, I feel like nagawa ko naman siya ng maayos. Yan. Ayan. Ayan, ganito yung itsura niya. Ayan. So, maliit lang siya na trolley. So, pang magagaan lang to. So, ang lalagay ko lang naman dito is actually yung mga makeup ko. So, hindi ko lang alam kung kakayanin niya. Pero, yan. So, iaano ko lang itong mga to sa mga gilid-gilid para sure. Ayan. So, pero so far, okay naman siya. Ganyan siya. Ayan.
Ito siya. Yan. So, anyway, yun lang mga besh. Maraming salamat sa inyong panonood. Please don't forget to subscribe and also ring the notification bell para naman ma-notify kayo every time na may bago tayong video. Plus, don't forget to join the giveaway. And meron pa ako mga hindi na-draw na mga giveaway. So, please check back yung mga iba kong mga videos. I think mga 4 or 5 pa yung running ko na giveaway. So, don't forget to join those and also yung pag-giveaway ng best friend ko. So, thank you so much for watching. Please don't forget to subscribe. Thank you. Bye. Keep safe. Mwah.